Tulog sa gabi, gigising sa umaga. Mag-aayos ng sarili. Mag-aalmusal. At ihahanda ang almusal ng aking alaga. At papakainin ko na ang aking alaga. At ito ang buhay ko dito sa bansang Israel bilang isang caregiver. Kasama na rin ang paglilinis ng bahay at pagluluto at iba pa. Mahirap man ay kakayanin para sa kinabukasan ng aking pamilya at sa mga nais mo sa buhay. Hello! Nandito na naman yung Reyna ng Galaan. Paikot-ikot. Yan. Iikot-ikot na naman kami ng aking alaga. Yan. Manood na lang kayo. Salamat! Dito, papunta kami ng Victory, yung groceryhan ng mga tao dito. Yung malalapit lang dito. Maliit lang siya ng groceryhan. Tapos dito na rin nag-grocery yung mga caregiver. Pero yung amo ko, sila nag-grocery para sa akin. Ngayon, pupunta lang ako dito. Yan. Ito, mga fresh. Carrots. Ito yung mga talong. Ito yung mga talong nila. Ang laki yung taba. Ang liit. Ang laki ng mga gulay yun. Laki yun. Fresh na fresh. Ito, dito nakakain ito sa gawa nila, pero hindi ako mahuli. Ganun yan. Binigyan ako ng amo kong ganito. Hanggang ngayon hindi ko pa nagagawa. Ha? Ito, masarap to. Tingin na ako. Orange, laki. Ano to, apple? Lalaki. Ay, ito pala yung orange. Yan, ito plastic mo lang pag gusto mong bumili, tapos itimbang mo. Ayan, dito na mga sabi. Downy. Mga tinapay yan. Yan, tinapay. Yan. Biscuit.
maker natin. Ito. Kano? Shekel. Mahal din ang mga balikan shekel. Ito lang nabili. Timbang-timbang tayo. Timbang. Tingnan mo, may timbang. Timbang tayo.
Hindi ko makita. Timbang. 59.90. 59.90.